Yo, jogging anta. Jogging anta, malukay mayroon kaya initan ng bukog. Mayroon na initin baran-baran dito. Initinit on tembaranta. Harap mat to. Jogging kau di kan enak ko magmas makulong to. Correct. Unin kalabya si mag-jogging ba ni ha pikilan mo. Ang dapat mo nung tawian. Siya mag-boost. Uno pantingin mag-jogging ba ni nung tawian ha kakaboy ana nung tawian kuan tawian ni normal life. Siya lang siya mga dapat isang dapat mo. Ang kapito makabisa. O nung ta normal activity la. Alright. Siya. Pag-mayroon biya ni. Di ba mo sakit to? Confirm. Ito. Nabuk pangasuon ni sabkay. Unoy na mo biya kalabya nung tabian biya si mga Chinese yaon pagtag nila. Hingatan mo kadmin. Yoga. Tai Chi yaon. Bisa si tawag Tai Chi style yaon. Pagos pa kay sila mag-control sila sinamang panapasan nila dito yan. Ini bang pangati ko. Pangati ko dyan. Bukod na po sa. Okay? Pangati ko ay mga yoga ng Tai Chi. Okay. Yan ay pagbubat dyan. Mentally and physically. Okay. Kaubatan. Kanya kinawa baranta, kaubatan. Iban na sin mental pikilan siya. Pikilan sin manus siya. Kaubatan. Kanya minta ka astala, problem. Kaubat-ubatan. Umaya nga yung pikilan. Yes. So nung tabian, mayroon na sa medyo problema nung tamin santahin ang umisa nung kakanentuhin ng China, Chinese. No problem. Ito karayaw, kamumpaat, kawawunta. Ayaw dyan sa'yo kamudarat, ay kumagkaw. Alright. Taway ka laraksin pagkakalifa mo. Okay. Okay. Ayaw mo ka na. Okay, Mukpadmin. Halo mang kapito, makapila kita nung mag-jogging ba ni? Ato po mag-exercise, iba simpila minute as sa type exercise. Kumano ka at least 1 week, 1 hours. Kung kadya magka-alot silang kapito. Standard, magka busy. Magka busy every day, every morning. So, alam mo, 1 week nung tangka dyan, madya, cukup ka ton, min? Bang pamon, Pasal 1 week, pito adlaw. Pag goes in exercise mo ka standard jam. every morning. Standard every morning, ha? Okay. So, nung taha pamakayan si mag-jogging nung tabi, ni exercise, unin patut pa kayon. Okay. Ha, usog na mo na before kita man to pababay. Among bukon ta sulang hamata sing kita nyo manusia. Ang Muslim. Right, a Muslim. Ang Muslim, of course. Pag suwaya mo, siyo ito pinaurat, isa nusog. May marito. Ayaw rin di. Diba magkadyo pa. Babae ayaw basikit. Subay siya mo mga aloy-aloy. Ay katampanan. Simple. Ay, taw nag-jogging. Taw.
pula pagkita sin video, ayaw ka mo malupa mag-subscribe. Follow ka mo Facebook page ko, Tennis P Vlogs. Salam Ramadan, mag-focus kita niyo pagpuasa. Assalamualaikum, bye-bye.